maintindihan ang makakita. Hello guys, it's me Marilyn and welcome back to my channel. Don't forget to like, subscribe and hit that notification bell so you will get notified every time I upload a new video. See you soon! Amping! God bless! Hello guys, it's me Marilyn and welcome back to my channel. Alay guys, mga una punta, tara guys, kain na naman tayo, no? Magpagawas diri ko. Pagkain ngayon guys, ito meron kami ito. Ano ba to? Gusto, hindi ko alam kung ano sa Tagalog guys, pero seaweeds ata. Meron kami ano dito, ito. Panga ng tuna. Ayan, inihaw Dali na, guys. ay. Diri na, auntie, ay. Auntie, bilin ba? Meron din palang kangkong guys. Ayan, kangkong, adobong kangkong. Tanawa dito ko. Tanawa, ato akat ito na, tanawa. Dili mo kasi. Bawal mag-isaya, dapat Tagalog. Tagalog ha. Pagkain na kayo dyan. Kain na tayo. Kumain na tayo. Dili sila kasabot ino. Oy, bawal mag-isaya. Bawal ng Bisaya na, ipagkuhan ka mo kahit para madala din. Huwag na, tuwa na. Bisaya ang body. Ako yung Tagalog. Uy, mag-isaya. Ay, Tagalog lagi. Yeah, Tagalog dapat Ang siya. Tagalog dapat ka, para maintindihan ang makakita. Halika na tayo. Ay, halika na dito na. Halika na dito, ay. Kunyo ka man kayo maoy. Dahil mag-Tagalog. Dahil nagugutom na kami. Nagtingin. Hi, ti, hi. Kain tayo. Hi, ti, hi, ti. Magkain tayo. Kumain na tayo. Hindi ako mag-English. Tagalog kayo. Nakasakit. Okay yan. Sa Tagalog, mag-speed. Himama lang. Mga kamamita dara lang. Yan eh. Ay, amo na, Tagalog. Ha, nag-Bisaya. Kumisbog ka dito. Magpugaron dai para makitaan ka. Kumisbog ka dito. Lahat ka lang. Umurong. Mainom ka? Mag-inay. Oh, Pag umatras na. Ano ang hinihingi mo? Hindi sila makaintindi sa'yo. Sure hands ka? Tagalog, di ka ma? Sure hands? Bila, ayun, bawal lagi. Right? Tagalog. Lagyan ng toyo. Huwag na lang. Marami na yan. Galing ni mama guys no? Tama na. Ma'am. Ayun lang, iyo mo. Oo, ay, oh. Naamagaw tani ay. Iyo mo na sa baon na. Isda, oo. Iya din. Una, ade, unay kabawasan ka na sumay ay. Ay. Ano ito? Naara, oo, na. Adik talaga mga bata ngayon guys no? Na. Isda, yan. Fish. Oo, na. fish. Laki ng fish dong, laki ng fish. Pakita dito dito. Ay, pakita mo sa Yan. Yan, panga. Panga. Ang sarap. Laki ng panga. Ay. Asa din? Asan siya? Nasaan si Adin? Adin. Ay, nag-ano pa. Nagtawag pa sa ano. Hey, mama. Oh, Adin, kasabi, Adin. Kinkin. Ah. Asa natin hindi mo ube ba? Di, kayo wala na ko. Hoy. Ay, ari ko kape. Fish. Makaan ka ma. Dili. Kom na dira ma. Dali na, friends. Halika na dito, friends. Kay tagal na ka nag-ihaw-ihaw dyan. Galing ni mama mang Tagalog. Tagalog man dito. Tagalog man dito nahulog basta ko ang makaabot ko ganito. Oh, Tagalog. Hindi ko magbisaya. Magbisaya mo na Hindi ka mag-Tagalog pagdating mo dito ma. Tagalog nga. Tagalog tayo. Hindi ka makaintindi ng Bisaya pagdating mo dito ma. Opo.
Oh, magalang si mama, magalang. Ilulo mo di ay. Unsa man, ano man ang ina? Ano man yung istorya ko? Ano ka man ginistorya mo? Oy, Di man ko makaintindi ng Ilocan. Ano Di man man yung siya siya istorya? makaintindi. Di man siya makaintindi mag-Muslim. O, di man Tagalog kami sa bahay. Ayaw tayo kay magkain tayo. Urong pangunang isda. Urong. Kana si urong ka Gina. gamay. Ito na, friend. Luto na yan, friend. Ito na yan. Ano, hindi mo Tagalog ka. Unsa man ang itong pangunang? Tama na. Unsa man? Ano, bukas ka? Bukas? Guys, nahuli ang hotdog. Oo. Tama yan. Tama yan. Ah, Kamay mo? Ha? Lagay mo dyan. Ay, matabunan mo ang Tulog mo man lagi na. Ang sarap niyan. Ano lang, pinga-pinga lang. Hati-hati, makati-hati. Hati-hati kayo. Hati-hati tayo. Ah, wala na yung rice. Ilang piraso na. Maraming rice dia. maraming rice diya, ma. Iwan Ilang guys. mo ka ni mama mo sadang. Na ana tadaghan diri o tanaw diri nilay ay kuan. Oo. Magkaon na mama mo. Ato ba nga diri ay para makakita sa ilang. Ay, ana. Ay, Ana rin ano do? Ana. Bibi! Bibi! Wait, Hindi kayo makita ba? Pakita kayo sa mga ano niyo. Maraming ano sa puso na ako dito. Tabaan na. ang ngipin. Ano ba? Ay, huwag ka magkatiyak. Nagkain tayo. Gadong, pagkain na. Pakain ng silo eh. Ang sarap mo. Kakulay po sa kunya. Mamaya. Kamu dek kay kon. Ay. Tidak ako. Kain mo yung sili guys, ang anghang. Anghang. Hang. Bigyan, sige na. Napadiling kanon. Meron pa kanin dito. Translate. Saan si Gerald pa nga? Nandiyan ka kada bubong. Inom ka ano. Dala lang utang lang. Ay, lagay mo lang dyan. Ano pa niya? Buak. Ada ka di mama mo. Kaon kita kay magbantay sa mga kaon. Wala, sabaw. Ginawang sabaw ang tuyo guys. Ano yung tagang sigat na yung hindi binigyan sa iyo ng hotdog. May hotdog ka dyan. Dili. Ano? Mabilis yun. Mabilis. Para walang gulo. Gulo-gulo mo. Look!
Halika. Kain. Saan tayo, Mi? Sama mo. Bawal mag-ano dito, mag-Bisaya. Bawal magbisaya, dapat Tagalog tayo dito. Ay, bakit? Kasi may Saan sila? Dito ka matutulog. Bakit? Ako lang. Bakit hindi ka dito matutulog? Ikaw, kumain tayo. Ang sarap ng ulam namin pang... Hindi ka kakatulog eh. Panganang Ilay. Pangalang tuna. Ay. Sige, parat na. Sabaw. Hirap mag-Tagalog, guys. Mabisaya na lang tayo. Talaga, ano talaga to, challenge talaga to para sa amin. Ayun, kain. Talaga mga bata. May bisita kayo. Tagalog na. Ay, Tatay, ako dali ba? matulog. Daan naman ko magtagalog. Naman ko sana sila Ay, gusto ko. Videohan na sila yung nagbasa ba? Ipasa na sila maestra. Ako na. Nga naman din, Tulong basa. Hindi naman, ikala mana. Sila sa kinder. Ano yun? Kami ito na. Bridge Tagalog lang, mag-Tagalog. Tagalog naman kayo. Uy! Hindi man kayo ano makaintindi ang ng kunin mo? Tagalog sa ayun. Ha? Kukunan mo ng video sa ilay para ipasa Kanya ng naman damat. ako kadungog. Yung Picture telephone. niya. Bakit? Ay, hindi makarinig daw. Hindi makarinig. Yup, guys. Si mama. Saan na kami? Wait lang na. Eh guys, tapos na ako. So sila na naman. No? O dito ka na, Prince. Para maano. Ang kundi ka natin, ayaw rin mo. Guys. Fried chicken, ulam namin. Wow! Alam niyo ba to? Ayun yung Natawag dito guso. Sarap to. Alamang dagat. Alamang tubig. Kay mama. Mahal Ito na yung isang panga. Ba't nyo kinuha? Anuhin mo yan, ma? Ba't nyo kinuha pa nga? Malaki yan, oy. Marami. Ang kami naman ang unod. Tago mo yan. Yan ang kain. Sige pa, ako ay naong kana niya. Ako pa. Ayoko na yan. Dito na kingon. Dahil ano ang badan? Kung ano ba? Ito. Masarap. Ako gusto naman. Ano? Baba! Na, naman ko. Ay. Merong cokes daw, coke. Coke, napakarami ng coke. Minom kayo ng Cooks daw to guys. Cooks. cokes. Minom kayo ng Pepsi. Pepsi, parang naguluto. Para Minom tayo ng cooks. Minom tayo. Inom tayo ng ko. matunawan ka. Ay, mayroon ng ko. Oh. Yung pa nga, parang bukog lang lahat. Buto! Bukog. Ano yung bukog ba? Yung bukog. Sarap yan, guys. Bukas? Ato na lang. Mangga, pangimagas. Saan na ikuha? Mahal ka lang dito. Minom ka ng cokes. Minom ka ng cokes. Cokes, Pepsi. Para matunawan yung chan mo. Wala, ubos na. So hanggang dito na lang guys, no? Sana ay natakam kayo sa aming pagkain ngayong gabi at see you again tomorrow. Ang palagi kong sinasabi, laban lang, be kind and choose happiness. Ayan, bye everyone. Bye. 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 Boom. Ayaw kalimti mag-subscribe, mag-like o i-click ng notification bell para updated mo sa ako ang mga bagong video, ha?